Master Baker, ang mga ibang para sa kailangan. Sign of aging yung mga ibang balon. So mag-inom na ta. Magtagay na. Tagay upuan. Magtagay siya Cha. Lamig ka ayo. Sa'yo ito na ito. So nag-chami, leche plan with chobanes. So nag-chana yung mga iring banbanon. Yung si ate nagkuhan siya mag-scramble. So Mag-lunch chef one. Oo, Mag-scramble. oo. Ayun yun din eh. Manginom mi mess og kuan siya, luya. Ginger. Oo. Ginger, mint ginger. So, pawagtang sa mga panuhod, kay sayo kami ng mata, nagkuan mi, So karon nagsambal ang atong brown sugar ato na siyang tunawon. Oo. Caramelize si kuan si Master Baker, no? Kay live siya ngayon. So, manginom sa taan ni among kuan ha, pawagtang sa panuhod mga iring banbanon. Manawagan ko sa irong buang diha, asa naman tong irong buang bayet. Ako sa kinapahigpi nito ay si kuan. Si Master Chef. No, 12x na. 12x to ah. Kailan may kagagong videos ang luy at Say kita ng mata tino eh, sex na nga ligo. Ang panuhot ani sa mga buwan na sign ng buwan ang hindi. Shidara o tagay. Dong ah! Huwag kang sapuan ka ng sakit panuhod. Sakit sa ligo. Isa na tiguang mo siya bro. Sakit ka ng tiguang mga iling banbanon. Wala man makita ka. Hindi ko gusto ka. Seryoso ka sa atin. Mga iling banon na Basi, hindi. Ano Oy, yun? basi. Ma-discover ka ni... Oo. Chef, imo nga correction ng among giloto, chef, ha? Wala, kalami iti, mint ginger. So, sa'yo mong gawin ng mata, mga alas 5, no? Kinag-bake pa mi kay... Pandesal. Sa among kuan, giant pandesal. Giant pandesal. Among gi... So, nanginom na may ugloy ate para pawagtat sa mga hangin-hangin, no? O mga panuhot sa mga kilid-kiliran. Tilawin, tilawin ka iti. Chi, tilawin, chi. So, kani among gikuan, mga sponsor na siya, mga hinatag na siya, ha? Di mo mag-expect nga na among namalit, o may mga sapi diri. Mga hinatag na mga sponsor na mga iling banbanon. Basta na-expect mo nga singig loto-loto, ha? Mga ayuda rin in town ni. Hindi siya madakpan. Amot. Amot rani. Mga ayuda in town is mga friendship nato, Hindi na siya no? makuha, Chi. Ang usa ka... Share. Ay, flavor ang kuha natin. Nagani siya. Na siya. So mga iling banbanon, ha? Stay and kuha lang mo di ang mga iling banbanon. Stay safe, stay at Oh home. yeah, stay safe and stay at home mga iling banbanon. And just relax. Watch the video. Relax. Yeah, just watch our video. Among leche plan. Tagsing ko ang hiwa. Pasigat ay suka kay ganun mong kamila. Hindi na ako sigaw eh. Melt ko na siya. Pero lami siya gikuha na ako. Ano yan ako? Di ba video? Natagamtan ng nimot eh. Alam mo ito, gikuha na ako ito dili. I-juice na ako siya. Ang ginger? Oh, shit. Banto pra kay lasa na. Loso ka muna kung mato ko budyo man.
order di ko dito sa coffee shop nga. Purely gid nga kuan. Ginger. Oh, 5 ra ti. Ang saya ba yung ang 5 niya na pure ha. Wala mo dyan yung pure na ginger. Mo na nga. So ato sa ni ikuan ha, i-move na to gamay ang atong cameraman. Ikaw may cameraman Ah, na. oo. So si Archie no caramelize Caramelize. siya sa iyang kuan brown sugar. Among chef Dili na to baker, siya among master kaning- baker. Sobraan So, o nanay lang init, siya. nanay lang para nga dili kay siya mo gusto Masunog. mga atong sugar. Oo. So mo na siya. Once nga mag-melt na siya atong kurawon para nga mag-mix siya guys. Oy, ato din ko ano shout out ni ni Sasam no. Sir Sasam, correction ni ang tanong ni Chiplan diyan no. Oo. First time ni maghimo, sir. Oo. Kailan di ka ni Sasam? Wala. One shot, teacher ni before sa kuhan. Transfer siya sa Cornelio. Hindi lang ko mention sa eskwelahan. Ah, Yang eskwelahan niya sa doon sa Carbon. Oh. from Alma mater ni mo, ma'am. okay. Same. Teacher na siya niya. Kung 12 eggs o nagdugang na po sa kalata nila. so, baliduhan ang kalata imong kuhan. Sa kalata So, pila may ka-order ato ron, Chi? Pila, lima may ka-order ron nga lechon plan? Oo. Isa pa isa. Ah. So, mo ano niya ron kay, bisig kay sa mga order. So, ginagmay lang ko din siya, pero buto ang ginagmay ha. Buto-buto ang ginan siya. Puro na taon is mga inamot amo. Ayuda in taon nino, mga iling banbanon. No, friendship over there and everywhere. Everywhere. Uy, LGBT karaman, no? Asa naman mo? Balik ko maningog diya. Kayo, shout out sa inyong buang. Asa na imong YouTube, day? Bigaon ni siya. Che? Ang dili Pila man kabuo. Ang usa dito kay nagpahipi. Asan ang usa na? Na. Pangguron. Dam, nakita ka? Ito, nipis ka bang ikutak mo Ah, yung sige. ito. Isa ko sa napatimaw. Good afternoon to everyone, and thank you for your subscribe to my YouTube channel, Iring Banbanon. And if you would like to comment, share, and like, just like, and please see my next video. Thank you, and be safe everyone. God bless.